mensahe na may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na kaya inspirasyon. Aksyon radyo, makulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, makulog sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karungtag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na magdala inspirasyon. Aksyon radyo, makulong man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, makulong sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Itaulog kanay, sinisan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagkayon nga ipalagnan. Pagkasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Don't let's just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, #1 with 40.10% radio station share.
Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:01. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Aksyon Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Sabado, Pitsa 27 na bulan sang Marso tuig 2021. Aksyon Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati. Iliwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sa probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo, diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, bangkay nga nasapwan sa pika-pika sa barangay 1 wala sang foul play suno sa Police Station 2. Nokpo magapatigayon sang kaugalingon nga investigasyon sa natabo nga paglutang sa pulis sa isa ka sibilyan sa siyudad sang Victorias. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga, nanawagan ang Department of Interior and Local Government nga magpabilin sa sulod sang puluyan kag magtambong sang misa online matapos gintugutan sang otoridad ang pagpatigayon sang misa isa ka bisis sang religious gathering tubtob 100% nga kapasidad sa simbahan. Suno kay DILG spokesman Undersecretary Jonathan Malaya, ginadumili sa gihapon ang pagtililipon kag religious activities sa sang simbahan kag iban pa nga lugar. Kahapon Biyernes, ginanunsyo ni Presidential Spokesman Harry Roque nga gintugutan na sang Interagency Task Force ang religious gathering sang 10% nga kapasidad apang isa lamang kabises sa kada adlaw halin Abril 1 tubtob 4. Namo ini ang karon istrikto nga pagpatuman sang aton sini gobyerno sa simbahan. Ang misa 10% lang ang ginapahanugutan. Ang punto dire pwede man online. Di subong muda online naman mo. Ang tanan-tanan subong pagi na lang sa online nga ginahulat ang misa. Mamati ka sermon sang pare online na lang. Posible madamo gyapon ang magaupod online sa misa. Mas maayo na lang na. Ipasugtan ta na lang kung ano ang mando sa aton gobyerno para sa aton ikaayong lawas. Ang mga sumulunod ang mga sumilimba, basta iya gasunod sa misa, bisan online magaupod ina sila. Ang pagpamalandong kag ang pagtuo, wala man kinahanglan gid
nga kung dumili nga magpadulong sa simbahan, tumanon, online, mati kita, misa, mati kita, sermon, mati kita. Sa kundiin mga sikta nga nagapatigayon sang maayong balita sa kasimbahanan. Ang pagtuo ni makinanglan gid nga magtulumpok kita dito sa simbahan. Labi na karon nga may pandemya. So, tagaan ta sang pagtuman ang aton gobyerno para man ina sa aton sini kaluwasan. Kag subong man kaluwasan sa giban batok sa kagaw nga COVID-19. Puwerte mo, gali na gumbalang ang COVID dito sa NCR Metro Manila kag iban nga mga kaprobinsyahanan. Puwerteng igo, grabe ang kagaw kapang lugayawan ini siya. Siling sa iban katabok sa dagat, tiga kundalas ang hangin, libuton niya na ya ang bilog nga kalibutan. Amo niya ang kagaw. Halong kita kung ano ang mando sang aton sini gobyerno nasyonal, probinsyal, kag lokal. Basta husto nga mando, tumanon ta kay para ina sa kaluwasan mo, sa kaluwasan sang pamilya mo, sa kaluwasan sang aton palibot. So kung nag-istrikto giman ang gobyerno, hindi naton ina mabasol. Bangod kay ang pila naton ka mga kauturan, sige gihapon ang padayaw, tig-aulo bla. Amo na nga ginahambalan, untatan gid ang mga social gathering, kinanglan ng social distancing, tisiling sang gobyerno mga secret party kag iban pa nagapadayon nga nangin kabangdanan sang pagduging naman sang COVID-19. Kapasulod na kita sa Semana Santa. So, extra nga paghalong. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 4:07 na morning na sa bilog nga Dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Kamusta na? Kamusta mga merkado? Kamusta mga balita? Ang probinsya daw inigo naman. Pati si Kaelian daw naigo sang COVID. Porte, nag-isolate naman sa iya kaugalingon si Gobernador Bong Lacson. Tamula pili iya mo. Ano man ang imo tindog sa sosyudad, wala gapili si COVID. Kung iguon niya ka, tagaan mo ng tsansaya nga halugan mo, lawas mo, igo kadayon. Amo ni nagakatabo. Aber, check upon ta na ang mga dalanon sang syudad sa Bacolod sa sini nga mga tinion. Balita sa Patong. Opdan kita ni Aksyon Albin. Graba, Aksyon Albin. Sir Fred, good morning. Sa aton pinalangga ng mga tagpalamati, good morning. Ang dalanon karon sa syudad sang Bacolod, sa sining tiniyon masyado pagkatawhay, no? Action na Fred, ang patrol halin sa area sang Capitolagon, wala pa sang may nag-jogging sa piyak sini nga adlaw sang Sabado. Si normally Sabado kalabanan naga-aero exercise while ang iban action na Fred tiket pa paano nag-walkathon for them after the whole week sang trabaho makapapalhas man action na Fred para sa mga kauturan ta, no? And subong ang patrol nagalabay sa dalan sang Burgos going man kita sa area sang Jew Government Center. Sa dalanon pa lamang aksyon, Fred, makitanta ang pila naton ka mga kauturan, especially ining hari sang kalsada kada kaagahon, of course, ang mga tricycles, no? Tricycles lang gid ang pinaka the best nga access kada kaagahon. Amo ni ang nakitanta sa karon sa may bangga patio ang iban action, Fred, sa nagabiyahe man ari diri dampi sa area sang Loop West East, mga tricycles hulat man sang pila ka mga pasahero. Ang pila ka mga lugar halin sa Bangga Loop West East action, Fred, may ginapatigayon man nga asphalt overlay, no? Kung halin ka sa north going south, medyo malaba naman ang ila sining agi action, Fred. Ang linya ni
pagkanto na sa area sa New Government Center, but going naman sa south, from south to east, wala pa man aksyon na Fred, no? Ang mga call center agents diri sa area sa Panasiatic, ara naman nagaamat-amat naman guwa ang pila naton ka mga kauturan ang patrol aron diri sa area sa New Government Center. Aksyon Alvin, Yes, sir. kamusta da damo daga walking da? Sa may ara na aksyon na Fred, sa piyak sining nga masyado kasanag ang aton ang New Government Center, may mga naga walking na pipila ka mga uy mayo ni. Wow, good morning day. Next to ni Daya. Ano naman nakita mo da? Matahong halina ay. Okay lang na yan. Ang pagdayaw, wala gid problema. Okay lang. Gani man, pwede gani kantahan for the meantime. Ay, Kung pwede, matahong halin ay sa aton pagkita na ay. mayo ka. Do kondisyon lawas mo subong. An action na, Fred. Basi puno gulsa mo. Well. Babawel! May kuha naman action na, Fred, no? Amo na ni ang amat-amat nga pang lugayawan, especially makapahuway, makadali, and at the same time nakapauli. Di pagbalik action na, Fred, inspirado. Katulad ni Inday, si Papang Nixon, riman na gani dariya, galantaw man, sa sininga tinuon sa pipila ka mga kauturan nato naga-walkathon, kag naga-jogging. Although sa kilid, sang kapit asang aton sining New Government Center action na, Fred, sa tupad sang isa ka call center, nagakuan sila subong action na, Fred, ang iba nagapangapi, while ang iban diri ang gatindog garo istoryahan ay gayosi, balik naman siguro ni sila karon dugay-dugay sa ang duty. And at the same time, ang connection na, Fredo, ang mga pila ka mga soltero magdala sa motorsiklo, gahulat man, posible iniya kabalo ka naman basta soltero. May mga ginahulat man sila, siguro mga call center agent, ginahulat nila kag idulong balik sa ila sining puluyan. Amo ni mga kung kaysa diskarte mo, sige, tapos nakuha kag ang ila sining tanan nga gusto, ara man action Fred, kung kaysa away na hindi na nila pagsugaton, iba nagamato-bato na lang panglakaton. Ang iban man diri action na, Fred, sa pila naton nga mga kauturan, nagapa-picture man, no, sa atin sining fountain. May niaga pa action na, Fred, bukas ng fountain sa atubang mismo sa New Government Center. So kung lantaon ta, masyado gidya ka tahom sa ang largway mismo, no, sa Bacolod City New Government Center action of Fred. May pipila na ka mga kauturan naton ang nagabiyahe sa sining Tinion, sa diin ang nagabiyahe diri area sang Pakadto, sa area sa home site man ni action of Fred, Pakadto home site, walang iban, I think going sila sa downtown action of Fred. Diin sa sining Tinion man, may pila man ka mga gwardiya, of course, no? Ari diriya balik kita action na, Fred, sa dalan sang dalan sa circumferential road. Lantaon taman para sa mga kauturan naton, para may idea man sila kung pila subong ang presyo, nagapangunang presyo sang isda, and at the same time karne, especially para may idea man sila action na, Fred, sa karne ito, of course, hindi ko mag-selection na, Fred, amat-amat namang guro ni barato or basic at paano nga maintain ang ila sining presyo, pero mas bakal karon, especially sining adlaw sang nagahilapit na. Pila na lang ka connection na, Fred, although ari kita sa season sang Quaresma, and at the same time para magka-kuan kita action na, Fred, para may idea man ang ato sining mga kauturan, ang kalabanan kaya magbasbakal karon ang isda. Previously barato ang isda, at this weekend base may makakuha man kita sa idea, base pa lamang may pagmahal na
sa piyak sining bila na lang kaadlaw Lunes Santo na ti ang kalabanan niya diri gida bakal sa aton sining mga kauturan amo mismo Aksyon Fred ang isda no kag mga utanon kag iban pa tracking makita ang kalabanan sa karon Aksyon Fred halin sa south going north may mga unod nga mga tubo while ang iba naman Aksyon Fred pabalik naman pero bakante na wala na masyado sang unod o kung wala naman sining unod nga ang ining truck Aksyon Fred no I think nakadiskarga na sila ang mga taxi ari man diri sa kilid sa Lupes gahulat man sa mga pasahero while ang iban diri ari man sa may gasoline station waiting sa pila ka mga pasahero no kabay pa nga magkasakay man ang iban going ni I think sa south pauli abi especially ining pauli sa Southern Negros o kung Northern Negros sakay of course sa mga provincial buses. Aksyon Alvin, yes, sir. wala ka kalibot ang kagahon abi sa basunod nga simana swing kada sa SM damo kuno ang walking jogging da. Bayo ba? This is Aksyon Fred, no? I-try tagin ni. Sabagay, kahit paano Aksyon Fred ang kilid sa SM. Medyo damo naman sa mga suga nga hindi ka man niya mahandok mo nga mag-jogging. I-try tagin ni Aksyon Fred. I-swingan taning SM ni. Partikular sa pag mga jogging sa siningat doon. Balo ka mga grupo ko dira aga jogging Dili ka, bagay no, kay timing makayo Aksyon Fred, especially ang sea breeze pala. Ang ginasiling pagkaaga, inhale, exhale, preska. Dayon nga hangin, especially from the sea breeze. Mga e-bikes man Aksyon Fred, may mga sakay man, pasahero abi, sa silingat niyon daw, full moon. Dako sang bulan, no? Gapa naog na si Haring Bulan. Ari kita, Aksyon Fred, pila sa mga utod ta, ari na, pangapi. Oh. Pangapi Aksyon Fred, no? While ang iba niya diri, gauro istoryahan na yan. Kalaban naman diri yung mga customers Aksyon Fred, ang mga customers nila diri, mga panting, ang iba nagabaligya sa isda, ang iba nagabaligya sa utan, o man yung mga nagliligad yung ginapamangkutan ta. Panaog man Aksyon Fred sa karon ang pila ka mga manok, delivery sang manok, delivery man sang mga isda. Ang ice ari naman ready na sa aton para sa aton sining mga kauturon, sa mga kauturan Aksyon Fred may mga display na sang ila sining mga baligya. This time i-check ta karon ang pinaka-latest nga presyo sa isda sa merkado. At sa aga pa may idea na sila Aksyon Fred. Si Paring Mayo, good morning pre, may aga pre. Oh, gustang bangrosta sa karon pre? Tag 200 Japon 200 Aksyon Fred, no? Ang presyo sa bangros maning available kay Mayo. May iban man dari Aksyon Fred ang iban i-check kapunta pamangkuton ta kung pila karon ang presyo sang bangros. Bangros man sa imo boss? Bangros man? Ara mo na Nora bangros. Oh, kay Nora bangros ini lagaw. Aldang dalinuan ta tagpila subong. Dalinuan mo na Nora. Gwapa, may ni kay gwapa Aksyon Fred. 200 ang dalinuan mo. Ayos, ang lagaw mo ya, gwapa, ha? 300 medyo lagaw, 300 Aksyon Fred. Boy, bulaw-bulaw ka gali dayot, pila? Bulaw. Bulaw? 200 man. 200. Medyo kulang taon ta, boss. Thank you, ha? Kulang taon ta, Aksyon Fred. Previous days, ang bulaw, mabakal in 160. Pero subong niya 200. Putsing ganun Aksyon Fred, sakto tong imong ginhambal nagliligad. Nga maamat-amat gadiya pagsaka ang presyo karon sang isda. Ay niya, Sabado pa lang. Lunes Santo sa Lunes, o kung Holy Week na sa Lunes, diba si may pagsaka na naman, no? Marot mo, pre,
at may available mo bro, no? Matano, pila subong? Subong nubo pa 160. 160 ang mataan, medyo nubo pa rin siya. Pero may marot ka? Ang marot mo, way ka marot. Mataan pa lang, sa piyak, may ari na action Fred, pero wala pa sang, ang tagiya, wala pa, no? Ang isda ara na, pero tagiya, o gawbaligya, wala pa. Action Fred. Good morning, sa Presidente, sang, Presidente sang market vendors, si Sir Ruben Kasipi, Action Fred. Nini patulad ha? Si Nini Pato, negative way ko kakita kay pare Nini Action. Naliga nga Domingo, kita na yung imida. Ay, oo, mayo. At least kita pa paano, makita na siya, no? Nagliga, daw hindi siya masyado visible. Pero Nagwapo siya, nagubin. Basi nag-playboy bla, oh. Amo. Mula kung kaysa si pare Pato. Pila maruta, pre, tag pila maruta? 160. Ha? 160. 160 Action Fred. Marota, iniya batikuling ni siya Action Fred. So may mga isda nga nagmahal, may mga isda nga steady ang presyo. Depende Action Fred. I think iniya sa delivery. Kung dabo delivery, medyo nubo. Diyo tayo maninga mahal. Si kuno, i-yellowfin ng imo nung kuno pre. Anong panit na tangigiri? Panit, no? Yellowfin Action Fred. Pero tawag din kung kaysa pwede pa din matawag ang Balariti, no? Hindi na ni Balariti? Hindi na. Panit, no? Panit na. Yellowfin na siya. Okay. Pila subong panit? 250. 250. Amo na namit pirtuhon gid. Na medyo tigi-tigi bla sus kananam. Gani nga hambal ka bala, wow. Tangan tani siguro ya patis ka langgaw. Manamanon tala jutay siguro nga katumbal. Solve na ni nga sausawan sa Action Fred. Pagkaluwas dari anong available mo pare? Ari yung tagigi tuna, no? Tuna niyo tagigi? Tuna? Oo, tuna tagpila. 400. 400. Oo, ang tagigi Amo man 400 man. 400 man. May tangigi. Medyo laba sungusin niyo. Bansa nga laba nga bansa Action Fredo. Pila ni? 250. 250 niya sa panalagko ni Action Fred, no? At isa aga para may idea ang aton sini nga mga kauturan. So for Action Fred, ang muling nagapangunang presyo karon sa isda, may at least para sa may idea ang aton sini nga mga kauturan, may iban nga mga isda nga nagtaas na ang presyo. May isda man nga nag-maintain sa gihapon, no? Especially ang marot, maintain ang bulaw ang matanak siya na Fred ang maintain, medyo nagsaka lang ang iban. So ang ining observation sa patrol ang ginadulong sa inyo sang mighty C, ang alkaline nga vitamin C, nagapabakod nagapabaskod sang aton tagsa ka mga immune system. Ginadulong man sa inyo sang Santon Plus Herbal Coffee Mix. Amo niyang kape nga puno sang yerba kape nga makahatag relaxation sa imo lawas. Rakta diri sa Burgos sa Public Market with Aksyon Papang Nixon Tahom ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:23 na madmad na kag manumdum kung ano ang inyo pamahawon karon nga kaagahon. Ang ako niya daw desidido na ko magapit sa Burgos karon kag magbakal buyon baboy kag isugba daw kanamit, no? Bakal ka 2 ka kilo bla. So namit namin daw ginapananaw ko ng garaguso agi mo. Namit yung may tultimplahan mo sa blasang kutitop mga 5 kabilog na. Tapos sinamak, abaw sa pagkanamit mo sa mo klamunding. Ay, napananaw ko gid nga daw madyo maibwal gid ang dugo mo karon nga kagaw na kanamit gid. Nang sugba mo bla pag manimaho sang baboy, latom sa bilog nga balay. Ga panaganton laway mo. So bakla mo sa bla para ang sumuod makwa dayon. Jutay nga
Bisaya nga ginamos. May kalamunding, may kutitot ka. Nga daw kabatyag ka gani sumod na tambok ya. Kuwit-kuwit ka da sa Bisaya nga ginamos. Sus! Sa kanamit daw ginapanumdum ko na karungaga. Ang kasugbab lang tampi lang tuwalya. Akalaid sa pagkanamit gatipon ang pamilya kay Sabado subong. Sige na, panugba na kamuda kay mamahaw kita. Aksyon Radio Philippine Standard Time, last 4:25 na. Una nga hutong sa aton roll call. Karon nga kagahon kay Sheila Alagos sang home site. Morning, monitors lang ni Giselle. Reynaldo Reparo dira sa Silay. Good morning. Sige tamyaw ya ang iya sini nga asawa si Ellen Ambos Reparo. Kay Jory Monteliano Moniman sa Vista Alegre. Kay Vanessa Mayo tamyaw ya hinablos si Archie Alvarez. Happy birthday kuno karon nga adlaw. Archie, happy birthday. Kag kay Noel Amarta Miao Yaman sa Canada. Kay Ibon Boucher, happy weekend kuno halin sa Germany. Kay Totski Lauriente, good morning. Kay Ilmar Sabino, dira sa Tabo, Ilog. Kay Hasmen Roldan Rabilio. Si Jubal Trinidad, morning man. Sige. Damo nga isa kagatos nga star agin padala ni Jubal Trinidad. Thank you, Gid. Kay Ami Agustinis Baron, pamilya Agustinis kuno, good morning. Kay Jed Presquito Duyo, sang Sudan, Africa. Bao sa Africa? Kamustada ang signal sang Aksyon Radio sa Africa. Ang oras to kuno kay na, 10:00 sang gabi. Natamyaw yang pariente ya, himata ya sa Barangay Robles, La Castiliana. Kay Kent Bulak Juanisa, dira sa Barangay Handumanan, good morning man. Kay Mon Lisay, sang Hinigaran. Morning na sa inyo, bugtaw na. Ululupod na kita. Mabalik kami pagkatapos ini. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga, Anchorman of the Year
si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Yung Philippine Standard Time, las 4:31 na. Kay Reggie Gabales dra, good morning. Kay Runa Rida Traba, baos tataya ti di ko no. Gamonitor tamyaw si Baby Yuki, kag Inday Priya. Si Zel Balwarte Manggiran, naga-monitor sa Daman, Kingdom of Saudi Arabia. Kay Rooney Gordon, good morning man. Kay Rin Marok Mongon, good morning. O, dali gilang. Sa aton mga utod, dari ho, maayo maning panawagan sa inyo kay Sabado Subong. Kalabanan ang libre nga medical check-up kag konsultasyon Lunes hasta Biyernes mo. Pero ang life Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:32. Kay Huma Lumina, good morning lang. Mabalik kami pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo.
Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors. Radio Philippine Standard Time, las 4:38 na. Okay na, madmad na kamo. Dira kay Clyde Suluta. Pamilya Dilion kuno kag Suluta, good morning. Dira kay Alona Cortez Dinsay, good morning man. Kay Imbong Jocampoda, good morning. Gabulugtaw na sila. Kay Judge Nap Diamante, good morning. Kay Bitilaw sa Binalbagan. Kay Ruben Tamposang LTO, gabugtaw na ni siya. Ambot, anong oras lagapon naguluntat. Kay Toto Raul Alibugada, kaladlad ka na pamahaw mo na. Kay Roy Marino, kay Pare Remias Arroyo, good morning na. May lang nga pagmonitora. Kira kay Jimuel Agustin, o kon Jan Agustin, and family sa Kawayan. Kira kay Marvin C, good morning. Kay Jan Hidalgo sa Manapla. Kay Pare Erning Horilia. Kay Pare Istoy Querido, good morning. May lang nga pagmonitora. Tagsagid, kakagahon. Kamusta ang tikang sang panahon? Ang bilog nga Visayas maka-eksperyensya sang magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan bangod sang localized thunderstorms. Mahinay, tubtob kasarangan nga hangin gikan sa nasidlangan pakadto na aminan nasidlangan ang mabatyagan sa bilog nga Visayas. Ang baybayon mangin makanaya, tubtob kasarangan ang pagbalod. Uy, nagpahayag ng pag-asa nga
Kompirmado, sumulod na ang summer. Ambot silingon, tig-ilinit na. Ekstra nga paghalong sa may dalon nga balatian sang summer. Yung mga bungang balas, mga balatian sa panit, psoriasis, kagiban pa. Kabay pa nga hindi na magduging pagid ang pamalatian. May COVID na kita, dugangan pagid sang pila ka pamalatian, daw gapunga-punga na kita, daw hindi na kita makagios. Labi na gid kun magsiling ang departamento sang ikayong lawas. Remember, nagligad to nga sinimana, daw ga suwestyon sila, ginatunan nila nga dublihon ng pismas, bawa, hindi ganito ka ginawa sa isa, dublihon pa. Galing, kung kaisabot lang kung anong nagkakatabo sa kalibutan subong. Puwerte na gid ang pamalatian, puwerte na gid ang mga kalamidad. May COVID na, gangurob pang bulkan, may linog na, may bagyo, it iban pa. Hindi maintindihan. Porte ang waswas kung anano ang nagakatabo, tigulang gid ang kalibutan, daw porte na gid ang pamalatian. Kita mo ilan na. So, extra nga pagalong. Wala kita perdihon kung gahalong kita. O, sige ba? Si Steve Arisio from Australia with love. Nagapadala sa star. Oy, kamusta? Kamusta ya si Suon ya Lore Apurado? Kahapon, upod kami ni Suon Lore dito sa SM, no? Lupod-upod, medyo pulupungko, pulupangapi, palipas-lipas, sang oras. Si Suon mo, Lore Apurado, ti gwapo gyapon. Sige. Ariglado, boylo kita sa aton sini pila ka mga opisyal nga balita halin sa pila naton ka mga kaprobinsyahanan. Daw gin 24 ka universidad kag kolehiyo daw gintugutan na face-to-face classes, no? O maayo man na. Basta kolehiyo te kabalo na sila mag-apin ya ka mag-dipinsa sang ilalawas. Hindi talang pagpagwaaw nanay ang mga kabataan. Daw kabudlay. Hindi mo na mapunggan mo, waay man yan sa kabataan. Kung may COVID, mampang na sila ya, hinaksanay na sila, hindi mo na mapunggan ng kabataan. Ang may mga edad na pwede sir, pwede, no? Kaya manti, may ara na sila ya, kaugaling ng disiplina sa lawas, mabantayan na nila ang ila sini ikaayong lawas. Okay man? Kay Lurito Armas Bidaha, sang Narawi Sinigaran, good morning. Dira kay Asuncion Pastor, good morning. Naga-monitor. Sige. Dugsing kita kung kagahon first portion. Kayo tay Benedicto, tamyaw kuno kay Toto Castro, naga-monitor sa Houston, Texas. Kamusta da sa Houston, Texas? Sige, taklos 45, wala na. Timpo to sa unab lang nga. Ginpataklos ang tanan nga mga pumuluyo para to nga bato sa mga Indian bla. Ang pang-atake sa Indian, porte. Amo to nga ang gobyerno nagparmas sa pumuluyo. Ang natabo ya sa ginarmasan na pumuluyo ay silhano na lang yan naglutanganay. Nagtuhaw dayon ang mga gunslinger kagiban pa. Lalain na. Las 4:43 na. Baw! Hidlaw ko ba? Mga muyo kita Aksyon Pred, padayon ang pagpismast. Gusto na. Kagang tanan nga kinanglanon para bisan paano hindi kita magkaladutlan sining COVID. Steve, good morning na sa imo sa Australia. Relax ka lang da. Relax ang aton tagpalamati. Pero pagkatapos ini, dugsing taliwat may mga balita kag isyo na nga talakayon. Standby.
sanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sinsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo.
sanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo.
ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:55 na. Ano ang mga balita ba? Ano man iyang natabo kumadruna, nagpabakuna, patay pa? Ay, ano nga disgrasya. Kulbaan naman taos na magpabakuna. Ang pinakauluhi nga survey daw, kadako sa porsyento, nga hindi sila iya magpabakuna. Muna siling ko Kakampanya tudo, anay kaya magkampanya tudo, iakusar pa nimo. Di ko nilang tawana, kinulbaan ng tao. Ay, oo, kaulugtasan. Morning da kay Rosalina Arellano Espadero, kay Jocelyn Calamaan, kay Yunila Tarusan sa Purok 20, Alangilan, kay Angela Liarte Gayundato, good morning, daga monitor sa Bangga Tutong, Barangay Pilisa. Kay Bagi da good morning, Bags. Kay Bagi Alila, good morning lang. Nagaupod man sa aton, karon nga kaagahon. Areglado, mabalik ako pagkatapos ni. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan. Kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B.
bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool, ang face mask, upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay... Radio Philippine Standard Time, las 5:05 na. Si Neil Brian Balues, nagatamyaw happy birthday ko no, kay Aiza de Asis Balues. Happy birthday. Kay Angela Liarte gayon dato, natamyaw yung anak niya sa Libanon, si Maricon Castillo.
Di sa Bacolod kapon ga monitor ko sa presidente sang liga ng mga barangay mla. Si Councilor Lady Grace Gonzales, bawa, may 4 naman kabalay sa barangay Takuling ginsealed off naman bangod sang kaso sang COVID-19. Ay ano ini man? Local transmission ko no. Bangod sa direktang kakontak sa mga miyembro sang pamilya sa ilay mata nga nagpositibo sa virus. Tegen kwarentina na. Tagsa ka puluyan ang pamilya ginahulat resulta sang swab testing. Amo nang siling kubla. Kinanglan naton extra gid nga paghalong. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:06 kay Katibir. Good morning. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang inyong mabatian isa ka binayaran nga programa kung ano man ang Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna?
Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang... Philippine Standard Time, las 5:11 na. Kay Alex Muntisa, good morning. Kay Rodelin Gayem. Kay Dodge Dalida. Si Imbong Jucampo, pangagda kapi, ho. Kay Milagros Morales, good morning man. Pasudlon tang report. Bangkay nga nasapwan sa pika-pika sa Barangay 1, wala sang foul play suno sa Police Station 2. Si Aksyon Eric Magbanwa may report. Aksyon Eric, please go ahead. Aksyon na Friday good morning report gikan sa Bacolod City Police Office. Wala sa minakitaan nga foul play sa kamatayon ni Salvador Barrido, 54 anyos, may asawa, sang Purok Bulinaw, Barangay 1, Sinisidad sa Bacolod. Ini ang parayag ni Police Lieutenant Andy Opalia, Officer in Charge sa Police Station number 2 sa interview sa Aksyon Radio. Kung imong Fred Badudumam, kahapon sang aga, nakitaan sa pika-pika sa Mandaragan River, Purok Bulinaw, Barangay 1, ang bangkay ni Salvador Barredo. Ngayara sa igad sa pagresponder sa kapulisan ni Police Lieutenant Andy Opalia dito ni Baliwan nga nalumos ini ang biktima matapos madagdag sa nasambit nga pika-pika. Suno kay Opalia Aksyon Fred, katapusan nga nakitaan kahapon sang kagahon alas 12 nga nagainom kag hubog si Barredo kag pagkaaga nasapwa na nga patay. Suno pa kay Police Lieutenant Andy Opalia, ikaduwa ni kabeses nga natabo nga nahulog ang biktima sa diin sa una yadto nga pagkahulog, nasalbar ini siya matapos makitaan sang mga residente. Way na plano Fred ang pamilya nga ipa-autopsy pa ang bangkay ni Salvador Barredo bangon sila mismo kumbinsido nga ang kamatayon sang biktima amo ang pagkalumos. Police Lieutenant Andy Opalia, Officer in Charge sa Police Station number 2 sa interview sang Aksyon Radio. Ining report ginadulong sa inyo sa kaluan sang Santon Plaza. Gikan sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:14 na. Kapi-kapi ka mo, anay. May ni kayo stustuan gini, oh. Ang gamitan ninyo, amo ang Dr. Alfred's
Philippine Standard Time, las 5:15 na. Kay Milili Oligo, naga-monitor man karon nga kaagahon. Mabalik kami pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19. This time check is brought to you by Guangco sa Makati kuno gamonitor ma si Juna Guangco, kay Warren Ortiz, kay Guillermo Clarito, muning kuno kay Boy Miguel Briliano sa Barangay 30. Nagamonitor sa Cueto si Kore Bida. Kore, good morning lang. Diri kita sa aton mga utod la basi may kapan kamo nga buko.
Time, las 5:21 na. O, dali gid lang. Standby anay kay dire kita o. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw, 13-26. Una nga bula, 13 kag 26. Second draw, 12-15. Ikadua nga bula, 12 kag 15. Third draw, 10-28. Ikatatlo nga bula, resulta 10 kag 28. Rikta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 645 kita. Ang jackpot 81,530,899. Resulta in any order 34, 3, 23, 35, 10, 18. Resulta sang 645, 34, 3, 23, 35, 10 kag 18. Sa ilo kita 658, ang jackpot 49,500,000. Resulta in any order 1, 5, 42, 52, 7, 17. Resulta sang 658, 1, 5, 42, 52, 7 kag 17. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:23. Mabalik kami pagkatapos ini.
Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:29 na. Kay Maria P. Lobaton, good morning. Kay Clyde Suluta. Kay Jocelyn Libuon Dispoho. Kay Lolita Pabilaho. Birthday ko no sa iya po nga si Red. Nagamonitor man niya mistera. Kay Edere Caport, good morning. Kay Centros Aspan Canoy. Kay Aida Alunan. Kay Francisco Guangco, good morning. Kay Warlito Nisha, nagamonitor na. Diri kita, balita naton sa City Hall, upod kay Aksyon at Tayhupon. Aksyon at, please go ahead. Good morning, Aksyon Fred. Ginkonfirmar ni Liga ng mga Barangay President, Councilor Lady Glish Gonzales, nga may aras ang 4 sa iya barangay sa Takuling nga ilagin seld-off bakod sa kaso sa COVID-19. Sunong kay Gonzales, nga kaso magkabing local transmission bangod sa direkta nga kontak sa mga miyembro sa pamilya gikan sa ilang himata sa iban nga barangay. Dugang pa ni Gonzales, gindala sa quarantine center ang mga pasyente nga nagpositibo, samtang hugot naman ang ginamonitor sa barangay mga miyembro sa ilang pamilya ang gina-quarantine sa ilitag sa mga puloyan kag nagahulat man sa resulta sa ila swab test. Kami local case, actually mga close contacts from the other barangays. Ang nami lang, kaya ang mga healthcare workers na to na sa barangay na ammunition source namon last time, so far wala. No? So iniya mga close contacts sa kapamilya, tagpulo, ubo sila sa balay, including the household. So kaya muna siyang importance na ang mga family gatherings o kung ang social gatherings natin. Ikawan sa anay for the meantime kaya para hindi mag-search yung ato na case, kundi wala kita lockdowns, wala restrictions, no? So para nang makalive kita new normal life. May sealed off na houses in a subdivision area. 4 houses. 4 houses? Yes. So, ginamonitor na sila nga hindi anay sila makagwa? Yes. No, ang ato na close, ang ato na index ato sa facility. Then, ang the rest of the household, ginamonitor na ito na hindi makagwa. Ginamonitor ito naman ilan na daily body temperatures and others. Pero may gina-provide kita, ma'am, gyapon sa families, like sing una nga naghahatag kita mga kinanglanon nila? Yes, ang city right away, ma-seal off ka today. Right after that, ang city, sila ang nag-deliver ng food packs para sa family. Balita gikan sa Bacolod City Hall, ang kaaksyon nyo, Aksyon Artay Hupon, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:32. Mabalik kami pagkatapos ini. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabinag kung nagabatyak sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod.
Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglapta sa Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglapta sa Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:35. This time check. Domingo de Ramos na. Birthday na ni Presidente Rodrigo Duterte mo. Ang Marso 28. Ti Palm Sunday gid ang birthday. Una lang siya gaway sa kadlaw kay Aksyon Edin Abuso. Kay si Aksyon Edin 29 mo. Si Presidente Rodrigo Duterte 28. Sa kadamo man siyang may birthday sa Marso ba. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas
Kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Radio Philippine Standard Time, las 5:41 na. Kay Manjo Arnijo, good morning man. Kay Giseline Andrada Tiangson, kag kay Pat Pia. Diri kita. Nokpo magapatigayon sang kaugalingon nga investigasyon sa natabo nga paglutang sa pulis sa isa ka sibilyan sa siyudad sang Victorias. Si Aksyon Brian Morden may report. Aksyon Brian, please go ahead. May nga aksyon na Fred, mag-imbestigar man ang Negros Occidental Police Provincial Office na nagluntad nga pagluthang sang pulis nga na-assign sa Victoria City sa isa ka sibilyan sa naligad nga adlaw nga gintunaan gid sang kamatayon. Sunod diri kay Nokpo Director Police Colonel Rome Palge. Dapat nga mahibaluan gid kung anong matudtuod nga sitwasyon antes pa naman natabo ang insidente. Apisar pa nga makit-an man sa mga videos kag may mga saksi man nga ginlabo sang suspitsado ang pulis kag napilitan ang police action na Fred nga maluthangan gid ining nasambit iyang biktima. Ginawelcome ni Palge Action Fred kung gusto sa pamilya mag-file sang kaso, nakadepende na sa korte kung paano determinar ang iyang reklamo. Madumdumaan nga napatay ni Police Master Sergeant Valentin Cardenia ang nagran amok nga senior citizen nga si Hernani Pimentel dira sa Villa Victorias, Barangay 13, siyudad sa Victorias sinalikdan nga kaudtuhon. Giniligar nga biktima may ara sang nervous breakdown. Nagpakandak na rin po ako ng further investigation kung ano ba talaga yung nangyari kasi baka mamaya marami na namang lalabas na mga kung ano-anong mga sinasabi. Kaya balik pa rin tayo
para ang bawat isa ay magkaroon ng kapayapaan. Ilang balita ini sa Aksyon. Brian Mordenaga report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:43 na kay Rodelyn Alvarez Bayabado. Good morning. Dira kay Rimar Biranyo Lingoste nagaupod man sa ato na karon nga kaagahon. Mga blatter entre pagkatapos ini. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best entertainment program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best entertainment program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod.
Aksyon Radio Bacolod #1. Radio Philippine Standard Time, las 5:48. This time check is brought to you by Si Dilyalya, bigat mamangkot niya may brown out di karon sa Granada. Chikapunta na karon ng Sineco. Kay Noel Amar, kay Vanessa Mayo kuno na good morning sa Minnesota. Kay Arman Regalado, basko kuno ang signal dira sa Isabela. Maaari siya si Elizabeth Malaka Gamala. Good morning. May lang nga pag monitor tagsagid ka aga. Sige. Dali lang, diri kita sa Evergreen Herbal Capsule. Record sa aton kapulisan. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred Aristado ang wanted sa Kasagwan matapos kang ginserbihan sang mandambiento de resto sa First Road, Barangay Villamonte diri sa syudad sa Bacolod. Ni siya ang ginkilala kay Juan Walen Ledesma, 31 anyos, temporaryo nga nagatener sa amuman nga lugar. Si Ledesma ang gindakop sang grupo ni Police Executive Master Sergeant Dante Eslit by virtue sang warrant of arrest for violation sang RA 8294 ukuna illegal possession of firearms and ammunition. Ang warrant of arrest ang gina-issue ni Judge Fernando Ilumba sang RTC 6th Judicial Region Branch 42 na pitsahan October 27 of 2017. 80,000 pesos ang piyansa para sa iya temporaryo nga kahilwayan. Samtang street level individual ang nadakpan man sa mga otoridad matapos nagbaligya sang ginasuspitsohan Shabu sa barangay Singkang Airport. Siya ang ginkilala kay Randil Satur, 19 anyos, sang Puro Kagaykay, Barangay 2, diri sa syudad sa Bacolod. Siya ang nadakpan sa puluyan sang iya sining asawa dira sa area sang Purok Talaba, Barangay Singkang Airport. Di nakuha sa iya ining duha ka bulto sang suspected Shabu ang more or less 30,000 ka pesos ang dangerous drugs board value. Report sang patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:52 na. Kay Centros Aspan Canoy, good morning. Dira kay Dina Regalado, kay Abrinica Wendell, sumuman kay Ilanyo Herman Jr., kay Elsa Biasong Gordon, nagaupod man sa aton karon nga kaagahon. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako po si Doc.
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay anong ang kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:57. This time check is brought to you by Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Edin Aboso, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon